Samantala, Idol, River Restoration Project naman po sa buong lalawigan ng Pangasinan, inilunsad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Dilinisan at aadagaan ng mga kailugan sa buong Pangasinan upang maiwasan ang malawakang pinsala sa mga sektor dahil sa pagbaha. Inilunsad ng pamahalang panlalawigan ang 10-year River Restoration Project na may layuning magsagawa ng dredging, desilting, tree planting, solid waste management plan at inland dredging. Magtatatag din ng Flood Management Department na tututok sa mga pag-aaral at pagpapatupad ng programa para sa mga paunahing river systems maging sa mga creek at kailugan sa lalawigan. Magsisimula ang dredging at desilting sa Limahong River Channel sa Lingayen at Nayum River sa Dasol. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.